Vanessa's POV Hindi ko mapigilang maikuyom ang aking kamao. Hanggang dito ba naman sa Manila, sinusundan niya pa rin ako ng mga buni na to? Nakakairita na sila. Porket hindi ako lumalaban sa kanila noon, aapihin na lang nila ako palagi? At ano tong sinasabi nila na nakabili na ng lupain sila nanay sa probinsya? Wala naman silang nababanggit sa akin tuwing tumatawag ako sa kanila. Ang alam ko nagsipagbalik eskwela mga kapatid ko. Pero yung bahay at lupain na sinasabi ng mga to, malabo yun. O ano, hindi ka nakaimik no? Dahil guilty ka? Grabe ka? Talagang ginamit mong ganda mo para magkapera ka? Kinakahiya ka ng mga kalugar natin? Natatawang muling wika ni Dory. Pigil na pigil ko naman ang sarili ko na patulan ito. Bakit ka ba nakikialam sa buhay ng may buhay? Naiingit ka ba? Dahil hindi mo akalain na makakarating ng Maynilang isang katulad ko? At anong pinagsasabi mo na prostitute ako dito? Baka gawain ninyong dalawa yon at ibinibintang nyo lang sa akin? Hindi ko mapigilan na sagot. Ayoko nang magpaapi sa kanila, no? Tuluyan ko nang kililimutan sa sistema ko ang mahinang si Vanessa. Ang Vanessa na palagi nilang pinapaiyak at tinatawanan noon dahil mangmang -mang at baduy? Iban na ako ngayon. Hindi na ako mangmang -mang at hindi na baduy. Tinuruan ako ng mga Velasco kung paano kumilos at magkaroon ng tiwala sa sarili. Hindi ako dapat magpaapekto sa mga sinasabi ng tao, lalo na kung hindi naman totoo. Nakakatawa ka talaga. May lakas ka na ng loob na sumagot-sagot ngayon ha? Dahil ba kumikita ka na ng malaking pera gamit ang katawan mo? Sagot naman ng na Glenda. Hindi ko talaga alam kung ano ang mga pinagsasabi ng mga ito. Hindi ko talaga sila maiintindihan sa sinabi nila na ginagamit ko ang katawan ko para kumita ng salapi. Kung wala na kayo magandang sasabihin, pwede ba? Umalis na kayo? Wala akong time para makipag-usap sa inyo dahil di naman tayo magkaibigan. Ines kong wika. Nagkatawanan pa ang dalawa pagkatapos tinitigan pa ako mula ulo hanggang paa. miran ko na lang sila at nilibot ang tingin sa paligid. Bakit ba napakatagal ni Clarence? Iihi lang siya eh. Hanggang ngayon wala pa rin siya? Kasing nipis na ng sinulid ang pasensya ko sa dalawang to. Hindi ko deserve ganito hinala ko dahil wala silang naging ambag sa buhay ko. Sawang-sawa na ako sa pangmamata nila. Sawang-sawa na ako sa panglalait na ginagawa nila. Hindi lang sa akin kundi pati na rin sa aking mga magulang at kapatid. Bakit? Nakakaabala ba kami sa pangahunting mo ng mayaman sa lugar na to? Grabe ka! Pati mamahaling mall dinadami mo pa sa ginagawa mong kalandian? Muling wika ni Dory. Ines ko tong tinitigan. Below the belt nang na ginagawa nilang pang alipusta sa akin. At di ko maiwasang makaramdam na lungkot. Bakit ba ang init ang dugo nila sa akin noon pa? Ang cheap niya, no? Ambisyosa? Sagot naman ni Glenda. Malalim akong napabuntong hininga. Pirit na iniignora. Ang kanilang presensya. Baka hindi ko na makayana ng mga lumalabas sa bibig nila at mapaiyak na naman nila ako. Ayoko nang nakikita nila ako kung gaano ko kahina. Hindi ko sila dapat bigyan ng satisfaction. Nabuhay na ng loob na makita ko ang parating na si Clarence. May bitbit na itong isang bouquet na red roses. Nakangiting naglalakad palapit sa akin kaya naman kahit papaano, nabuhay na ng loob. Biglang bumalik ang self-confidence ko na kanina lang unti-unting naglaho dahil sa pinagsasabi ng dalawa kong kababata. Pakiramdam ko biglang dumating ang kakampi ko. Sunshine! Nakangiting lapit ni Clarence sabay abot sa akin ng bouquet. Halos matunaw naman ang puso ko dahil sa kanyang ginawa. Hindi ako makapaniwala. Kaya siguro matagal tong nawala dahil binilhan ako ng bouquet of roses para kumpletong date natin. Iba pa rin na may bitbit ka na flowers kahit san tayo magpunta para ipaalam sa lahat na pag-aari na kita. Wika nito at kinintalan pa ako ng halik sa labi. Parang gusto ko namang maluha. Talagang palaging may pa-surprise itong si Clarence. Thank you. Kaya palang tagal mo eh. Sagot ko at di ko na napigilan pa ang pagturo ng aking mga luha. Talagang naluha ako dahil sa matinding kaligayahan na nararamdaman ng puso ko. So, let's go. Saan mo gustong kumain? Or gusto mo mag-shopping muna? Tanong nito kasabay ng masuyong pagpahid ng luha sa aking mga mata. Kinawit ito ang kanyang braso sa bewang ko, kaya naman kaagad pumanatag ang aking kalooban. Kahit saan, isa pa hindi ko kailangan mag-shopping ngayon. Ang dami ko ng mga gamit sa mansyon, sagot ko. Pareho talaga kay ni mommy. Wika nito sabay haplos ito sa pisngi ko. Napangiti ako at muli kong naalala na kausap ko nga pala ang mga matapobre at papangasar kong mga kababata. Napasulyap ako sa kanila at kita ko ang pagkagulat sa kanilang mga mata habang nakatitig kay Clarence. Napatingin naman sa kanila si Clarence. Who are they? Tanong ni Clarence. Nakatitig kay na Glenda at Dory na waring binibasa nito ang kanilang pagkatao. Kagad ko namang napansin ang pagkailang sa itsura ng dalawa. Um malayong kakilala, sagot ko. Nagtataka na napatitig sa akin si Clarence. Hindi marahin ito maintindihan ang ibig kong sabihin. Ngayon ko lang din na-realize na mali pa lang na sagot ko. Ah, uh, I mean, mga dating kakilala? Sagot ko sabay pa kawala ng pilit ng ite. Kagad na napakunot ang noon nito at saka tumungo. Clarence Velasco? Ikaw nga! Sir, pwede po bang magpapicture sa inyo? Si Dory ang uno nakabawi sa pagkagulat. Abot ang hindi nito hanggang tenga. Kaya na paismed ako. Bigla yatang bumait ang bruha. Mukhang sikat nga talagang pamilya Velasco. Kilala ng dalawang bruha eh. Sa bagay, hindi na ako nagtataka. Alam ko naman kung gaano kayaman sila Clarence. Ang mall na kinatatayo namin ngayon, pag-aari nila. Friends mo ba sila, Sunshine? Imbes na paunla ka ni Clarence ang hiling ni Dory. Ako ang hinarap nito. Kagad akong umiling sa tanong nito. Hindi, Kakilala ko lang sila. Hindi kami close. Sagot ko. Hindi ko na nagtangkang pangsulya pa ng dalawa. Sariwa pa rin sa isip ko ang ginagawa nilang pangalipusta sa akin. Vanessa, kaano-ano mo si Clarence Velasco? Bakit magkasama kayo? Sa kauna-unahang pagkakataon, mukhang nagbago ang ng hangin. Biglang naging mabait ang tono ng boses ni Dory sa akin. Dati kasi, puro pangalipusta ang lumalabas sa bibig nito. Ngayon, iba na. Nagtatanong na siya at naging interesado sa buhay ko. She is my wife. Why? Si Clarence nang sumagot. Kaagad kong napansin ang paggulay papel ng mukha ng dalawa. Gulat na gulat. Wife? As in, hindi na natuloy pa ang sasabihin ni Dory nang muling putulin to ni Clarence. Let's go, sunshine. Alam kong gutom ka na. Wika ni Clarence sa akin at hinawakan ako nito sa bewang at iginiya palayo sa dalawa kong kababata. Kaagad naman akong nagpaubaya. Kanina ko pa gustong makalayo sa presensya ng dalawang mapanglait na yun. Mukhang hindi magandang encounter mo sa dalawang yun ha. ka ni Clarence. Nagulat naman ako. Ha? Huh? Paano mo nasabi? Sagot ko. Of course, kahit hindi mo sabihin, kilalang kilala na kita, Sunshine. Alam ko kung komportable ka o hindi sa mga kaharap mo. Tell me, kababayan mo sila? Tanong nito. Saglit ako nag-isip bago sumagot. Mga bully sila. Palagi nila akong inaaway noon. Malungkot kong sagot. Napatango ito at sandaling nanahimik. So, saan magustong kumain? Pag-iiba nito ng usapan. Napansin marahin nito ang lungkot sa boses ko. Saglit akong nag-isip bago sumagot. Parang gusto ko ng rice? Sagot ko. Natawas si Clarence. Rice lang? Tanong nito. Tumangu ako. Rice talaga, ha? Sige, dun tayo sa may rice. Natatawa nito ang sagot at pumasok kami sa isang restaurant. Kagad naman kaming inasikaso ng waiter at nilala sa isang parang kwarto. Walang ibang tao sa loob kundi kaming dalawa. Wow! Ang galing naman. Talagang may paganito pa sila ha? Wika ko. Natawa si Clarence. Yup, para may privacy tayo. Sagot nito sa kindat sa akin. Ipinagila ko nito ng upuan at pinaupo ako. Kinuha din itong hawak kong bouquet at pinatong sa lamesa. So tell me, hindi mo pa nakukwento ang naging buhay niyo sa probinsya? Bigla kasing akong naging interesado nung narinig ko sa'yo na binubuli ka ng mga kababata mo? Tanong nito. Kakatapos ang itong umorder ng aming kakainin. Ha? Nako, hindi mo na kailan pang tanongin yon, Clarence. Hindi naman interesting ang mga pinagdaanan ko eh. Sagot ko. Wala naman talaga ako may kukwento dito. Liban lang kung gaano kahirap ang buhay namin. Kung tutuusin, hindi talaga ako bagay sa pamina nila. Maswerte lang ako dahil mababait sila at wala silang pakailam ko anong estado ng buhay ang magugustuhan ng mahal nila sa buhay. Bakit naman? Nabanggit sa akin nila mommy na minsan na daw sila nakapunta sa lugar ninyo. Doon din daw nila unang nalaman ay pinagbubuntis na pala ako ni mommy. Sagot ni Clarence. Muli akong napangiti. Oo, yun din na nabanggit sa akin ni ate Juliana. Kaibigan niya raw si nanay at totoo yun. May nakikita kasi akong picture ni Ate Juliana sa bahay namin eh. Lumang picture? Nakangiti kong sagot. Pero alam mo, mahirap lang kami, Clarence. Sobrang hirap. Kung walang huli sa dagat si Tatay, hindi kami kakain. Kaya nga hindi ako nakapag-aral eh. Kaya nga si Ate Elma lang ang kaibigan ko. Ayaw kasi naman kasing edad ko sa akin. Wala daw akong pinag-aralan at baka mahawa sila sa kamalasan ng pamilya namin. Malungkot kong kwento dito." Seryoso naman akong tinitigan ni Clarence. Kaya ba napadpad ka sa amin? Kagad akong tumango sa tanong nito. Oo, handa akong pasukin kahit anong trabaho noon para lang kumita. Naging madamot ang kapalaran sa akin noon dalula akong binag-aralan. Hindi ako matanggap-tanggap sa trabaho. Hanggang sa nag-apply akong kasambay sa isang agency at swerte namang naipadala ako sa manson. Naiiyak pa nga ako noon eh. Ang akala ko talaga hayo akong tanggapin ng mommy mo. Ayaw daw nila sa mga batang kasambahay. Umiyak ako kaya siguro naawa sa akin si mommy mo at di ako pinabalik sa agency. Wika ako. Titig na titig sa akin si Clarence at napangiti. At sinungitan kita kaagad dahil sa swimming pool ka kumuha ng tubig para ipandilig? Tanong nito. May halong parunod sa boses nito. Biglang nag-init ang pisngi ko dahil sa hiya ng maalalang katangahang ginawa ko noon. Napahalakak si Clarence. Bakit ka namumula, Sunshine? Huwag kang mahiya sa mga nangyari noon. Dahil yon ang isa sa mga dahilan kung bakit patay na patay ako sa iyo ngayon. Wika nito sabay hawak sa kamay ko. Di naman ako makapaniwalang napatitig sa kanya. Ramdam ko kung gana to kasinsero sa kanyang sinasabi. Alam mo ba, simula nung araw na yon hindi ka na nawala sa isip ko. Kaya nga panay naipapansin ko sa iyo eh. Kaya nga sinusungitan kita para mapagtakpan ng pagkagusto ko sa iyo noon. Napaka-inosente mo. Para kang isang bata na walang muwang sa mundo. Mahaba nitong wika. Parang may ko anong bagay na maplo sa puso ko habang pinapahinga ng mga salitang lumalabas sa bibig ni Clarence. Ako na siguro ang pinakamaswerteng babae sa mundo dahil nakamit ko ang pagmamahal ng isang Clarence Velasco. Sorry, wika ni Clarence habang titig na titig sa akin. Di ko maiwasang mapakurap Tungkol saan? Nagtataka kong tanong. Sa lahat ng hirap na pinagdaanan mo, hindi ko akalain na sa kabila ng karangyang tinatamasa ko, kabalik tara na naman ang nangyari sa'yo. Sana noon pa tayo nagkakilala, sagot nito. Muli akong loha. Kitang kita ko sa kanyang mga matang awa at sinseridad sa kanyang mga sinasabi. Masaya naman ako kahit mahirap kami. Mahal na mahal kami ng mga magulang namin. Inalagaan nila kami magkakapatid at pinalakay ng maayos, sagot ko. I know. At simula ngayon hindi ko nahahayaan pa na maranasan ninyong hirap ng buhay? Sagot nito. Kaya nga gusto ko makapagtapos sa pag-aaral para matulungan sila. Ayoko makita na habang buhay na naghihirap ang pamilya ko, Clarence. Sagot ko. Kagad gumuhit ang matamis ng ite sa labi nito. I know, I know. Sagot nito. Teka lang, bakit ang lungkot ng topic natin ngayon? Dapat masasayang topic lang dalitong kauna-unahang date natin. Pilit ang ngiti na wika ko dito. Oo nga pala, first date natin ngayon kaya dapat pareho tayong masaya. Sagot nito at matema kong tinitigan sa muka. Unti-unti na naman akong nakakaramdam ng pagkailang dahil sa mga titig nito at mabuti nilang dumating ng in-order namin pagkain. Masaya namin pinagsaluhan yon at habang kumakain kami, ramdam na ramdam ko ang pag-aalaga ni Clarence. Halos subuan na kasi ako nito. So, saan tayo ngayon pupunta? Talong nito pagkatapos namin kumain. Talagang nabusog ako. Ang sarap kausap ni Clarence. Ang sarap nitong kasama. Para akong prinsesa kung ituring nito. Hindi ko rin alam eh. San nga ba? Tanong ko. Saglit na nag-isip at seryoso akong tinitigan. Gusto mo bang makita ang mga magulang mo? Tanong nito. Hindi ko naman maiwasan na magulat. Napakarap ang aking mga mata na napatitig dito. Bakit? Tanong ko. Naisip ko lang, siguro na mismo na sila, sagot nito. Pero kaya ko pa naman tiisan eh. Isa pa, hindi ako pa pwedeng lumiban sa klase, sagot ko. Pwede naman tayong bumiyahe sa weekend, sagot nito. Halos hindi naman ako makapaniwalang napatitig dito. Mahigit isang taon ka na sa amin at di ka pa nakakauwi. I think ito na yung right time para bisitahin sila kasama ako. Gusto kong makilala mga magulang mo, Vanessa, Masuyo nitong wika habang titig na titig sa mga mata ko. Hindi ko mapigilan ang pagturo ng duha sa aking mga mata. Pero paano? Malayo ang lugar namin. Sagot ko. Walang malayo o malapit sa akin, Vanessa? Siguro naman may eroplano malapit sa inyo, di ba? Tanong nito. Saglit ako nag-isip bago tumango. Walang airport sa lugar namin pero meron sa mga kalapit na lugar. Siguro aabot ng halos limang oras ang biyahe kung sasadyain. Sasakay pa kasi ng Roro kaya ganon. Great! Kayang-kaya ng oras natin yan sa weekend. Mag-chopper na lang tayo mula dito sa Manila hanggang malapit na sa airport sa lugar ninyo. Basta ako ng bahala sa lahat. Magpapaalam tayo kay La Mommy na babiyahe tayo ngayong weekend. Nakangiti nitong sagot. Lalong hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Kung alam lang nito kung gaano ko kasaya. Sigurado ka? Tanong ko. Nakangiti itong tumango at pinahid ang luha sa aking mga mata. Lahat ibibigay ko sa iyo, sunshine. Ganyan kita kamahal. Isa pa, gusto kong formal na hingin ang mga kamay mo sa mga magulang mo. Gusto ko ipakita sa kanila kung gaano ako kaseryoso sa iyo. Sagot nito, Clarence, thank you. Kung alam mo lang kung gaano ako pinasaya, hindi ko akalaing mararanasan ko ang ganitong klasing pagpapahalaga mula sa lalaking mahal ko. Sagot ko. Kagad gumuhit ang matamis ng ngiti sa lamin nito. Hinaplos ang pisiko bago ko niyakap ng mahigpit. Mahal na mahal kita, Vanessa. Ikaw ang isa sa mga dahilan kung bakit ganito ako positibo ang tingin ko sa buhay ngayon. Nakangiti nitong wika. Naisubsub ko naman ang mukha ko sa dibdib nito habang di mapigilan ang pagguhit ng masayang ngiti sa labi. Nanatili kami sa ganong posisyon sa loob ng ilang minuto bago kumala sa isa't isa. So, let's go. I think pa direksyon na ang date natin ngayon. Bibirin na tayo ng pwede natin ipasalubong sa pamilya mo na magiging pamilya ko na rin. Nakangiti nitong wika. Hindi ko mapigilang matawa. Tawa ng kaligayahan. Naku, nakakahiya. Wag na. Sapat ng presensya natin para maging masaya sila. Sagot ko. Kaagad na umiling si Clarence. Yan ang hindi ko mapapayagan, sunshine. Iba pa rin na may mga pasalubong sila mula sa atin. So, let's go? Ngingiti-ngiti nitong wika. Kagad kong kinuha ang bouquet na nakapatong sa lamesa bago humawak sa braso nito at sabay na kaming lumabas ng restaurant. Ano magandang regalo sa parents mo? Hmm, I think jewelry is much better. Narinig ko pang wika nito at tinila sa isang shop na puro alahas sa mga nakadisplay. display. Hindi ko maiwasan na tumutol. Mamahaling bagay ang tumatakbo sa isip ni Clarence at hindi ako papayag. Ayokong abusuhin ng kabaitan ito. Clarence, no. Nakakahiya. Iba na lang. Wika ako para pigilan ito. Pwede naman mga damit na lang pero alahas talaga. Mahal na mga ngayon at nakakahiya. Binalingan ako ng tingin sa kanginitian. Deserve nilang makatanggap na regalo mula sa kanilang son-in-law, Sunshine? Nakangiti nitong wika at pinisil pa ang pisngi ko bago ko giniya papasok sa loob ng shop. Kaagad naman kaming binati ng mga staff. Good evening, Mr. Velasco. Good evening, ma'am. Bati na mga ito. Tanging tango lang ang naging tago ni Clarence at naupo na kami sa isang sofa na may center table sa harap. Pilit kong hinuhuli ang tingin ni Clarence para sana tumutol sa gusto nito. Kaya lang ayaw talaga nitong tumingin sa akin. Bagkos inutusan nito ang staff na no magdala na iba't ibang set ng alahas na kagad namang tumalima. Sigurado ka ba talaga? Tanong ko pa dito nang maiwan kami. Binalingan ako nito at saka ang nitian. Maliit na bagay kumpara sa pagpapalaki nila sa iyo ng maayos sunshine? Sagot nito. Pero hindi ko na natuloy pa ang sasabihin ko nang muli itong magsalita. No more pero, sunshine. Huwag mong kalimutan na maraming perang asawa mo. Nakangiti nitong bulong at mabilis akong hinalikan sa labi. Nagulat naman ako dahil sa ginawa nito. Halos lahat ng mga mata dito sa loob ng shop nakatingin sa amin. Kaya nahihiya ako ko. Sige, isa pang pagtanggi. At hindi lang mabilis halik ang halikang matitikman mo sa akin. Nakangiti nitong pagbabanta. Lalo ko namang naramdaman ang pagiinit ng pisngi ko. Narinig ko pang pa mahina nitong pagtawa bago dumating ang ilang mga staff na may hawak ng mga kahon kasama ng mga to ang kanilang manager. Good evening, Mr. Velasco. Kaagad na bati nito habang may nakaguhit na matamis ng ngiti sa labi nito. Binalingan din ako nito at binati. May mga new set of jewelry po kaming bagong dating, sir. Sana magustuhan niyo po. Wika nito at naupo na sa katapat naming upuan. Kinuha nitong isang kahon na hawak ng isa sa kanyang mga staff at binuksan iyon at inilapag sa center table. Hindi ko naman maiwasang mamangha nang tumambad sa paningin kong isang kulay gintong kwintas. Hikaw, bracelet at singsing. -sing. Isang set talaga. Napahawak pa ako kay Clarence dahil gusto nito naman. Tutulan ng gusto nito pero hindi ako nito pinansin. Okay, I will take this. Wika nito at nagturo para nagturo. Hindi na ako umimik sa tabi nito. Nahihiyaman pero wala na akong magagawa. Mapilit talaga ito eh. Isa pa baka magtampo na to sa akin kung patuloy ko tumpipigilan Alam ko kung gaano ito ka seryoso. May gusto ka pa bang bilihin, Sunshine? Narinig ko pa ang tanong nito. Kanina pa marahil ito napapansin ang pananahimik ko. Umiling ako kaya naman muli nitong itinoon ang pansin sa mga alahas. Idagdag nyo na rin yan. Narinig ko pang pa wika nito bago isa-isang umalis ang mga staff, daladala ang mga alahas na napiling bilhin ni Clarence. Parang wala lang sa kanya na binayaran lahat ng yon gamit ang kanyang card. Galit ka? Tanong nito nang palabas na kami sa shop. Natapos din ang pamimili nito at pakiramdam ko na stress ako sa laki ng binayaran nito. Para daw lahat sa pamilya ko ang mga yon. Ha? Naku, bakit naman ako magagalit? Dapat nga magpasalamat pa ako sa iyo eh. Nag-abala ka patuloy. Isa pa, napapagasos ka pa na hindi naman dapat. Nahihiya akong sagot. Sabay sulyap sa bitbit -bit nito maliit na bagay. Sa nasabi ko na, pamilya ko na rin ang pamilya mo, Sunshine. Ngingiti-ngiti nitong sagot. I think we need to go home na. Si Mr. Nelson na lang uutusan ko sa mga bagay na dapat pang bilhin para dalhin sa pag-uwi natin sa probinsya ninyo. wika ka nito at agad na kaming naglakad papunta ng parking. Nagpatialad na lang din ako. Hahayaan ko na lang si Clarence sa gusto niya. Siya rin naman na magagasusan. Basta sa ngayon, excited akong makita ulit sa nanay at tatay, pati na rin ang mga kapatid ko. Parang gusto ko na tuloy hilain ng araw para mag-weekend na. Pagdating ng manson, sakto naman na abutan namin sa living room sila Tita Frida at Tito Malik. Agad sinabi ni Clarence ang balak namin ngayong weekend. Noong una, bakas ang pagdutol sa mga mukha ng mga ito. Dahil bakit biglaan daw ang desisyon namin ng pagdalo sa probinsya na kinalakihan ko? Pero hindi naman tagal. Pumayag din ang mga to basta't pagsama daw kami ng ilang mga bodyguards. Ayaw daw kasi nilang ipagsawalang bahala ang kaligtasan namin ni Clarence. Naiintindihan ko naman yon. Alam ko na nag-aalala sila sa kaligtasan ng bunso nila. Malayong probinsya namin at estranghero pa rin si Clarence sa lugar na yon kahit pa kasama niya ako. Isa pa iba pa rin ang may magtatanggol dito kahit ano pa ang mangyari. Gusto sanang sumama ni na Tita Frida para diretsyo pamanhika na rin sana. Kaya lang, kailangan mo nang unahin ang sitwasyon ni Julian. Isa pa, biglaan talaga ang desisyon namin ni Clarence at di naman kami magtatagal sa probinsya. Halos dalawang araw lang kami doon at babalik agad kami ng Maynila dahil may pasok sa opisina si Clarence at hindi rin ako pwedeng lumiban sa school. Ano kaya ang mangyayari sa muling pagbisita niya sa kanyang pamilya? Ano ang gagawin ni Clarence ngayong makakaharap niyang muli ang pamilya ng kanyang asawa? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.